Ang pinakamaraming magagawa na kasalanan ng anak ni Adam, tayo yun, ay sa pamamagitan ng kanyang dila. Mula kay Shakit, Qal, Labba, Abdullah, radiyallahu anhu, ala safa. So, yung meron doon isang mga sahaba, si Abdullah, radiyallahu anhu, na doon siya sa bundok ng safa. So, samang tawa, sa Makkah. So, makal, ya lisano, kul khairan tan'am, uskot taslam, min qabli an tandam. Sabi nung tao na ito, si Abdullah, radiyallahu anhu, sa mga sahaba, habang siya ay nandun sa bundok ng Safa, kinakausap niya yung kanyang sarili, o aking dila, sabi niya, magsalita ka ng mabuti at aali ka ng kabutihan. Tumahimik ka, sabi niya, at ikaw ay palaging ligtas bago ka pa malungkot dahil sa dami ng mga sinabi mo na hindi mo pinakinabangan. Then, Aluya Abu Abdurrahman, sabi ng mga tao kay Abdullah, ang kalayan niya si Abu Abdurrahman. Hada shayun anta taquluhu am sami'tahu. Ikaw ba sabi niya, sinasabi mo ba na yan ay galing sa sarili mo o narinig mo? Sabi niya, la, bal sami'tuhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Hindi, sabi niya, hindi ito galing sa akin. Sa halip, narinig ko ang sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam para niya sinabi, inna akthara khataya bani Adam fi lisanihi. Tunay na pinakamaraming magagawang kasalanan ng anak ni Adam ay dahil sa kanyang dila. Dahil sa kanyang dila. So yun, yung mga binabanggit natin ng mga salita na kailangan hinihila talaga ito. Kaya nga doon sa isang panghalid, sabi ni Propeta Muhammad, magkana yung minubila iwal yaw min akhir, wal yakul, khaira, awil yasmut. Sino man ang tunay na sumasampalataya kay Allah at sa araw ng pag-uhong, magsalita lang siya ng mabuti o kaya ay tumahimik. At alam niyo ba, mga minamahal na kapatid sa pananampalataya, na pinakamaraming dahilan ng pagpasok ng tao sa impyerno ay dahil sa kanyang dila, kanyang bibig. Okay? Mula kay Abu Huraira, radiyallahu anhu, qal, suwila Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an akhtari ma yudkhilun nas al-janna. Faqala taqwallahi wa husnul khuluq. Inanong si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa mga gawain na pinakamaraming gawain na magpapasok sa tao sa paraiso o sa janna. Ang sabi ni Propeta Muhammad, taqwallahu wa husnul khuluq. Ang pagkakaroon ng ganap na takot sa ating mga puso kay Allah at ang pagkakaroon ng magandang asal at pag-ugali. And then tinanong din siya sa pinakamaraming tao bakit ipapasok sila sa impyerno. Sabi niya, alin sila kung sarap, al-fam, wal-faraj, yung ating dila, sabi niya, at yung pribadong bahagi ng ating katawan. Pinakamarami doon na dahilan, na magiging dahilan ng pagpasok ng tao sa impyerno ay dahil sa bibig o sa dila at yung kanyang pribadong bahagi ng katawan. Ibig sabihin yung sina, kaya kayong diwa. Then sa ibang sa kaysay po, sabi niya, atadro na ma-aktaro mayo do kero nasuna. Alam niyo ba, sabi niya, kung ano yung pinakamaraming dahilan ng pagpasok ng mga tao sa impyerno? Qalu Allahu wa Rasuluhu a'lam. Sabi ng mga tao, mga sahaba, si Allah po at ang sugo niya ang nakakaalam. Sabi ni Propeta Muhammad, فَإِنَّ أَكْثَرَ مَا يُدْخِلُ النَّاسَ النَّارَ الْأَجْوَفَانِ الْفَرَجُ وَالْفَمُ. Sabi niya, ang pinakamaraming dahilan na ikapapasok ng tao sa impyerno ay yung kanyang pribadong bahagi ng katawan, pati na yung kanyang bibig o yung dila. Kaya nga ginaranti naman ni Propeta Muhammad sa iba pang hadith na sino mang makapaggaranti sa akin ng kanyang, yung nasa pagitan ng kanyang dalawang paha at yung nasa pagitan ng kanyang dalawang hita, ginagarantee ko sa kanya, sabi niya, ang paraiso. Sabi ni Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam sa isang hadith, mayadmanuli ma baina lahyay wa ma baina rijlay at manulahul jannah. Sabi ni Propeta Muhammad, sino man ang makagagarantee, ang makatitiyak na kaya niyang ingatan yung dila at yung tukoy nasa pagitan ng kanyang paha at yung hindi ko. Hindi ko yung dila. Pumabay na replay na sa pagitan ng kanyang dalawang paa. Okay? Sabi niya, ay gagarantee
bigay at hindi ako sa kanila pagpasok sa paraiso. At sa ipang isa-isa pa ako, sa isa pa ako, na? Sige naman. Sige naman. Yeah. And then mula kay Mu'adh ibn Jabal, isa sa mga sahaba, si Mu'adh ibn Jabal. Actually, mahaba yung hadith eh. Sabi niya, nagtanong itong sahaba, sabi niya, Ya Rasulullah, turuan niyo po ako ng bagay na ikapapasok ko sa paraiso at ikalalayo mo sa impyerno. Sabi ni Prophet Muhammad, nakalusaan ka at abim, napakalaking bagay nung tinatanong mo, napakadakila. Wa innahu la yasirun alama, alaman yasarahu Allah ta'ala alim. Sabi niya, Ya Rasulullah, turuan niyo po ako ng bagay na ikapapasok ko ng paraiso at ikalalayo ko sa impyerno. Sabi niya, nagtatanong ka ng napakadakilang bagay, pero napakadali lang nito sa sinong mapadali sa kanya ni Allah. Okay, then dinalit ni Propeta Muhammad, sabi niya, gusto mong ibalita ko sa'yo yung pinakapunok ng lahat ng bagay na to. Sabi niya, Rasul Amri al-Islam, ang pinakapunok nito ay ang pagiging mabuti mong Muslim. Ang haligi nito, sabi niya, ay ang pagsasagawa mo ng sala. At ang isa sa pinakamataas na point ng iyong reliyon ay ang pakikibaka o yung bihan. Alaw, biro ka bimalaki, dalik. Sabi niya, gusto mo rin bang sabihin ko sa'yo, ang makapagpapawalan ng visa sa lahat ng ito, kung pag mawawalan ng saysay, kulto ba na, Ya Rasulullah? So, sabi ni Mu'adh ibn Jabal, no po, Ya Rasulullah, kinakalang-kinakalang ni Propeta Muhammad, inilabas niyo yung sila niya, tapos inawakan niya. Sabi niya, ingatan mo. Kung gusto mo maingatan yung pagiging Muslim mo, yung salam mo, lahat ng mabubuti mong gawa, ingatan mo rin ito. Then nagtanong si Mu'adh, sabi niya, kaya po ba ay pananagutin ni Allah, mananagot ba tayo sa ginagawa ng ating dila? Sabi ni Propeta Muhammad, nakalat ka mo kaya Mu'adh, parang talinghaga sa lima ito ng mga Arabo. Parang ibig sabihin, parang naiwala ka ng nanay mo, Mu'adh. Sabi niya, hal bahal yakubun na sa finari ala wujuhin. Hindi ba't sabi niya, itatakol at kakalat ka rin ng mga tao sa impyerno sa kanilang mga pagmumuka dahil sa inani ng kanilang mga dila. Sabi sa ginawa ng kanilang mga dila. Kaya kailangan na inshallah, paghawakan, ingatan natin po yung ating mundila na hindi tayo magsasalita, maliban na lamang sa kabutihan. Walang problema mo kung kabutihan. Pagka wala tayong sabihin na mabuti, mas mabuti na manahimik. Para safe tayo. Sir, ano po yung pangalawa? Sala? Jihad. Una yung Islam, yung pagiging Muslim natin. Pangalawa yung sala. Then, pangalawa yung Islam. Wait lang, ano ba? Pagka patay. Dahil dito sa amin, yung malate ka lang sa mga ito. Ready ka lang